Matoy. Oh, yan na naman. Ay, sus, Ginoo. Akala ko hito pa rin mga Toy. Tatry natin ulit Matoy. Daming hito Matoy, nakatatlo na ako. Balik natin to. Kumagat na tilapia. Try natin ulit Matoy. Papakita ko sa inyo Matoy. Matoy, nakatatlo na akong hito Matoy. May kumagat Matoy. Ano yun? Biglang tinakbo. Ay. Ayan, yun Matoy. Oh, baka hito na naman to. Hito na naman to Matoy. Hito. Ayan, hito nga. Ay, tilapia na. Tilapia, kala ko hito. Kala ko hito Matoy. Yan, kumagat na Matoy. Oh. Matoy, oh. Kala ko hito ulit eh. Oh. Ay, thank you Lord. Yun, marami. Tilapia na tayo. Kala ko ano, hito ulit eh. Yun, maraming salamat nga pala Matoy sa mga bumati sa nanay ko. Sa 81 years old Malangoy fishing spot sa dulo ng ilog. Thank you po.